Welcome to San Andreas, I'm CJ from Grove Street. Landed the heinous gangbangers in cold heat. And Los Santos neighbors get no sleep. Beefing with anybody, competing even. So, what's up sa inyo mga idol? Welcome sa panibagong GTA San Andreas gameplay, roleplay. So ngayon mga idol, tuturuan ko kayo kung paano mag-fishing dito sa Maharlika server. Pag mga newbie pa lang kayo or kakapasok nyo pa lang dito sa server, kailangan, ang pinaka best job dito sa newbie is yung fishing kasi medyo malaki na rin yung kita doon kahit papaano. So yun, punta muna tayo ngayon doon para mag-fish. So yung location pala ng beach, yung fishing natin is sa may beach. Meron din to sa may LS, sa Las Venturas, pero sobrang layo nun, kaya dito na lang to sa may Los Santos. So yun, punta lang tayo doon. So malapit na tayo. Yan, dito mga idol. Oops. Yan, dito yung fishing. Dito pwede na kayo dito dumaan punta sa fishing. Yan, dyan. Tapos type nyo lang dito is fish, tapos go. So yung mga idol nga pala, wag kayong diba, pagka fish nyo tapos go, si fish nyo ulit, wag yun ganun. Dapat isang fish lang tapos /go, puro go lang kapag nakahuli na kayo or wala kayong huli. So yan, ganito lang yan. Ipon lang muna tayo para magkapera tayo. Target natin mga 20 kilos na fish. Fishing started. Or naka 4 kilos na tayo. So isa pa ulit, go. Target natin kilos natin is 20. Shoutout nga pala kay Marco, nakasama natin ngayon. Wala tayong nakuha, so go ulit tayo. Kilos. So meron na tayong 6 kilos mga idol. Shoutout dito sa dalawang to, kay Marco siya kay Tony. So yun, nakaka 6 kilos na tayo mga idol. 14 kilos pa. Tumal ng isda ngayon. Yun, may 2 kilos tayo. So may 8 kilos na tayo. Go ulit. Mga loko-loko. Tumalon. Meron na tayong 8 kilos mga idol. So yun, ganito lang naman. May 4 kilos na ulit tayo. So may ilan na? 8, 9, 10, 12. May 12 kilos na tayo. So let's go ulit. Lapit na tayo sa target kilos natin mga idol.
kulit kasi na ito mga to. Go. Wala tayong nakuha. So meron tayong 12 kilos ulit. Waiting lang mga idol, tsaga-tsaga para may nilaga. Tsaga-tsaga. Tumal ng isda ngayon. Yun, may 2 kilos na tayo, may 14 kilos na tayo mga idol. So 6 kilos pa. So yun mga idol, tuloy lang natin yung pag-fish natin. Meron na tayong 14 kilo. Pag nag-FC pala yung mga idol, hindi mawawala yung mga fish nyo na huli. Nasa yun nyo lang yan. So, yung kasi kanina nag-FC ako eh. Kaya bumalik tayo dito. Meron na tayong 14 kilo. May 15 kilo tayo ngayon. So go ulit tayo. Shout out na rin kita. Shout. May 19 kilo na tayo mga idol. So isa na lang para sa 20 kilo. So pag wala tayong nahuli mga idol, punta na tayo dun sa may pagbebentahan natin itong isda para kumita tayo. So wait lang natin. Tara na. Saan na siya? Sakay. So yung mga idol, punta na tayo dun sa may pinagbebentahan ng mga isda. So dito malapit lang din dito yung mga idol. Dito lang yan sa may tower, sa may kabila. So puntahan lang natin. Dito na, ito na yung tower. Bebenta na natin ang ating mga isdang nahuli. So yun, pupunta lang kayo dito sa may eye na yan, sa eye na yan. Tapos pagpunta nyo dyan, may lalabas na yan, fish market. Wait lang. Tapos
Tapos yan, 23 kilos, meron na tayong 4,600. Yes lang natin, no? Yun. Ganun lang mga idol, ganun lang kadali para mag-fish. So, hanggang dito na lang yung video natin. So, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Ring nyo na rin yung bell para updated kayo sa mga bagong videos ko. Shoutout na rin pala sa mga list of administration ng Maharlika server. Shoutout sa inyong lahat. Hindi ko na kayo isa-isahin. Nasa description naman yung pangalan niya.